kaibigan, narito na ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, Maginintuang Kasaysayan. Malas ako, sabi ni Inay. Malas! Naku! Hindi ako naaawa sa Juan na yan! Pwede ka sa buhay ko eh! Malas! Saksakan ng malas! Juan, bakit narito ka sa labas ng sugalan? Ate Pia, sinubukan kong pakiusapan ng inay ko na umuwi na. Kasi gabi na hindi pa siya nag-aalmusal, nagtatanghalian at naghahaponan. Nag-aalala ako na baka magkasakit siya. Oh, bakit ka umiiyak? Nagalit siya sa akin. Ayaw umuwi ng inay mo? Oo. At sa harap ng ibang tao, sinabi niyang buwisit ako sa buhay niya. Malas! Saksakan ng malas! Awa ko sa iyo, Juan. Kaya gusto kitang matulungan. Kaya nagtanong-tanong ako para malaman ko kung sino ang tunay mong ama at kung ang inay mo ang tunay mong ina. Pero walang makapagsabi sa akin ng tunay mong pagkatao. Salamat pa rin sa tulong mo, Ate Pia. Huwag ka mag-alala. Darating ang araw, malalaman mo rin ang totoo. Ang gusto mong malaman tungkol sa mga magulang mo. Juan! Inay! Han, lumabas ang inay mo sa sugalan. Kaya pala minamalas na naman ako? Pinalayas na kita kanina sa loob, hindi ka pa lumayas? Umistambay ka pala dito sa labas ng sugalan? Inay! Paglabas mo, nagkasunod-sunod na ang talo ko. Kung hindi ba naman talagang buwisit ka sa buhay ko, malas! Saksakan ng molos! Huwag niyo naman pong batukan si Juan. At sino ka makikialam sa akin, ha? Kaibigan ko po ang anak ninyo. Ano man ang gawin ko sa kanya, wala kang pakialam. Inay, huwag niyo pong pandilatan si Ate Pia! Alam mo, kung hindi ka dumating, nagtuloy-tuloy sana ang panalo ko, buwisit ka! Malas! Molos ko! Tama na po. Buwisit na Juan yun. Kung hindi siya dumating sa sugalan, baka hindi nagkasunod-sunod ang talo ko. Baka hindi nalimas yung puhunan ko. Buwisit. Gusto pang buwisit ang driver ng kotseng to? Nakakasilaw ang ilaw ng sasakyan? Teka nga. Hoy! Kumakabusina ka parang pag-aari mo ang kalsada! Hoy! Huwag mong hampasin ang hood ng kotse ko! Para ka nga naglalakad sa ilalim ng buwan. Kaya kita binusinan. Isirain mo pa ang sasakyan ko. Ikaw ka... Norma? Saldi? Ikaw? Ikaw? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, Mga Ginintuang Kasaysayan. Hindi ako maaaring magkamali. Si Norman nakita ko kanina nang mapadaan ako sa squatters area. Nang mamukhaan ko siya, umalis agad ako. Kaya hindi na kami nagkausap. Pero sigurado kong siya ang aking nakita. Si Norma yun. Si Norma.
Saldi? Mercy. Something wrong? Wala. Sige, tutuloy na ako sa kwarto. Mami? Oh, Natalie. Mami. Ay, bakit parang natitigilan kayo? May napansin kasi ako sa daddy mo, anak. Ha? Ano po yung Parang merong inililihim sa akin ng iyong daddy. Buisit! Ikaw, Norma. Tuwing uuwi kang talunan sa sugal, buryong ka. Buisit kasi si Juan eh. Matagal ng buwisit sa buhay natin ang anak mong yun. Kung hindi niya ako binisit sa sugalan, baka hindi nalimas ang bulsa ko. Hindi kita maintindihan eh. Napagtatatalo ka na nga sa sugal, sige ka pa rin na sige sa kasusugal. Ikaw ang hindi ko maintindihan. May oras na nagkakandara pa ka sa sobrang kalasingan mo at inilalabas mo pa ang mga kinain at ininom mo. Ay, kadiri. Pero laklak ka pa rin ng laklak ng alak. Kasalanan mo! Bakit ako sisisihin mo? Alam mo kung bakit? Alam na alam mo. Ang sabihin mo, likas kang sugapa sa alak. Hindi ako ligas ng sugapa sa alak. Nang magsama tayo, bihira ako uminom. Pero naging sugapa ako sa alak dahil sa paglilihim mo sa akin. Paglilihim? Oo! Kaya tagal ko nang kinikimkim ang sama ng loob ko na hindi ko maibulalas. Kaya madalas parang puputok ang dibdib ko. Parang sasabog ang utak ko. Kaya nawalan ako ng gana magtrabaho at kaya madalas akong umiinom. Para makalimutan ko na ipinaako mo sa akin ang anak ng ibang lalaki. Hindi kita maintindihan. Huwag ka nang magmahang-mahangan pa. Pinapaniwala mo na anak ko si Juan. Talagang anak mo siya. Ikaw ang kanyang ama. Hindi ako ang kanyang ama. Kailanman, hindi ako maaaring maging ama dahil isa akong baog. Baog ka? Oo. Nalaman ko yan nung maliit pa si Juan at na-hospital ako. Noong ko nalaman na kailanman hindi ako magkakaanak. Bert. Sinarili ko na lamang ang sama ng loob ko dahil ayokong magkahiwalay tayo. Pero habang nakikita ko ang anak mo, nagngingit-ngit ako sa paglilihim mo sa akin. Kaya madalas kong mapagbuntunan ng ngit-ngit ang anak mo sa ibang lalaki. Kaya kumukulo ang dugo ko kay Juan! Totoo ang ganun. Anak ako ni inay sa ibang lalaki. Hindi si Itay ang tunay kong ama. Sa ginawa mong paglilihim sa akin, Norma, masisisi mo ba akong naging sugapa ako sa alak? Masisisi mo ba ako na hindi ko magawang mahalin si Juan na anak mo sa ibang lalaki? Bert! Masisisi mo ba ako? Kung hindi si Itay ang tunay kong ama, kanino akong anak? Sino ang tunay kong ama? Sino? Hindi ka makalimutan. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ayusin niyo ang trabaho niyo, ha? Opo, boss. Opo. Magandang umaga po. Na? Kayo raw po si Sir Saldi Crisostomo, ang may-ari po nitong car wash. Ako nga. Magpipresenta sana po akong car wash boy. Ilang taon ka na ba? 12 anyos po. Napakabata mo pa. Sir, kaya ko na po magtrabaho ng mga gaya ng ginagawa ng boy nyo. Baka magka-problema pa ako sa'yo eh. Dahil sa sobrang bata ka pa
para magtrabaho. Kahit patulong-tulong na lang po ako sa mga boy nyo rito. Kahit maliit lang po ang sweldo. Basta magkatrabaho lang po ako. Pangkain lang po. Madalas nga akong magkaroon ng problema sa mga boy ko eh. Bigla na lamang umaalis sa akin ang walang paalam. Kapag nakakita ng maganda-gandang trabaho. Sir, tanggapin nyo na po ako. Malaking bulas naman po ako eh. Kaya mapagkakamalang pong 18 na ako. Pero, Maawa na po kayo sa akin, sir. em, Kailangan ko po talaga ng trabaho. Maawa na po kayo, sir. Maawa na po kayo, Sir Saldi Crisostomo. Juan! Ha? Oh, akala ko ang anak ko. Magkasing katawan nga kami ng anak nyo. Kaya nga napagkamalang kita kaninang nakatalikod ka. Mas gwapo naman ako kay Juan. Baka nakita mo siya. Pagising ko kasi wala na siya sa amin, kaya hinahanap ko. Ang alam ko, nagtatrabaho na siya. Anong trabaho? Car wash boy. Ito yung pwesto ng car wash na tinuro sa akin. Dito raw nagtatrabaho si Juan. Nasaan kayang batang yun? Oh, parang pamilyar sa akin ng kotseng pumarada. oh, Norma? Saldi? At, ano ginagawa mo rito? Ano? Ano ang kaugnayan ng ina ni Juan kay Saldi Crisostomo? Mga Emo Royales, mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito na ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Bigla na lang naglaho sa buhay ko! Dahil nakahalata ng asawa ko na may ibang babae akong kinahuhumalingan. Ayokong lumala ang away namin ng asawa ko. Ayokong masira ang pamilya ko. Kaya nilayuan na kita. Sinira mo ang buhay ko! Norma, Walang hiya ka! Walang hiya ka! Ang inay ni Juan. Naging karelasyon ng araw ng isang mayaman at pamilyarang lalaki na gaya ni Saldi Crisostomo. Norma, please. Huwag kang mag-iskandalo eh. Dahil sa ginawa mong pag-iwas sa akin noon, matapos mo ako mabuntis. Nagsisisihan ko na kipagrelasyon ako sa iyo. At itinuturi ko isang masamang panaginip na nakilala kita. Isang bangungot! Norma! Kung hindi pa sinasadya na narinig kong pag-uusap ni Aling Norma at Saldi Crisostomo, hindi ko pa malalamang totoo na hindi tunay na anak si Juan ni Mang Bert. At ang tunay na ama ni Juan ay walang iba kundi si Saldi Crisostomo. Daddy? Daddy, Oh, Natalie. Umiinom po pala kayo. Dati naman ako umiinom. kala namin, Diyos yung iniinom nyo. Kapag may okasyon lang naman po namin kayo nakikitang tumitikim ng alak. Oo nga. At saka patikim-tikim lang kayo nun, ha? Pero ngayon, aba, marami-rami na yung nabawas sa boting nasa harap nyo. Itinaon niyo pa hong wala rito sa bahay si Mami. Nagkataon lang na nasa parlor ang mami niyo nang maisipan kong uminom ng konti dito sa garden. Daddy, may problema ba kayo? Wala. Ano naman ang magiging problema ko? Ngayon lang po kasi namin kayo nakita. Habang umiinom, nakatingin sa malayo. Parang may malalim na iniisip. Dad, kung may problema kayo, baka makatulong kami ni Joel. Oo nga po, Daddy. Sabihin niyo lang po kung ano ang... Sinabi ko na sa inyo, wala akong problema. Huwag niyo akong kulitin. May iniisip akong bagong negosyo.
Sige na. Iwan niyo na ako. Gusto kong mapag-isa. Okay po. Sige po, maiwan na namin kayo. Joel, Ate, alam mo, ayaw lang magtapat sa atin ni Daddy. Pero nararamdaman ko, meron siyang problema. iyan din ang pakiramdam ko, Ate Natalie. Halatang may problema si Daddy. Malaking problema. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Sandali lang! Yes? Mrs. Mercy Crisostomo? Aha, ako nga. Ako si Norma. Kilala ba kita? Kilala ako ng asawa mo. Kilalang kilala niya ako. Wala rito ngayon si Saldi. Kaalis lang. Oo. niya. Nakita kong lumabas dito sa gate kanina ang kotse niya bago ako lumapit dito. Ipinagtanong ko itong bahay niyo dahil ikaw talaga na asawa ni Saldi ang gusto ko makausap. Tungkol saan? Dati kami nagkaroon ng relasyon ni Saldi. Ikaw yung babaeng kinahumalingan noon ng asawa ko? Oo. At ikaw ang naging dahilan ng madalas naming pag-aaway noon. Ako nga. Ako ang babaeng nasira ang buhay dahil sa asawa mo. Norma? Nang magkakilala kami ni Saldi, pinaniwala niya akong wala siyang pananagutan. Kaya nagtiwala ako sa kanya. Ipinagkaloob ko ng buong buo sa kanya ang sarili ko. Dahil hindi ko inakala, hindi ko inasahan na bigla na lang niya akong iiwan matapos niyang malaman na ako'y nagdadalang tao. Nabuntis ka ni Saldi? Oo! Nang magbuntis ako, iniwan ako ni Saldi sa ere. Pinabayaan niya ako! Kaya pikit mata ako nakisama sa isang lalaking hindi ko lubos na kilala. Magkaroon lamang ng ama ang batang isisilang ko. Huwag lamang akong malagay sa malaking kahiyan. Huwag lamang akong maging dalagang ina. Huli na nang malaman kong ang lalaking pinakisamahan ko'y barumbado at lasenggo. Huling-huli na. Sira na ang buhay ko. Sirang-sira na dahil sa kagagawa ng asawa mo. Huwag mong pakasisihin si Saldi. Nagkahirap-hirap ang buhay ko. Nagkaletse-letse. Nalulong ako sa sugal dahil sa kanya. Nagsisi ng asawa ko sa naging pagkakamali niya noon. Nagbago na siya. Naging maayos na ang aming pagsasama. Huwag mo nang guluhin ang aming pamilya. Sinira ni Saldi ang buhay ko. Kaya dapat lang na masira ko rin ang buhay niya. Umalis ka na. Awayin mo ang iyong asawa. Hiwalayan mo siya. Sinabi ko umalis ka na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo sinasabing aawayin mo si Saldi at hihiwalayan mo siya. Pag hindi ka pa umalis, tatawag na ako ng gwardiya na kakaladkad sa iyo palayo dito. Sinira niya ang buhay ko. Sisirain ko rin ang buhay niya. Ang inyong pamilya. Kung ayaw mong awayin at hiwalayan yung asawa mo, kung papanigan mo pa ang pang-aapi niya sa akin, ay, kalit ka niya! Bitiwan mo ang buhay ko! Kakalbuhin kita! Bitiwan ka! Bitiwan mo, mami ko! Magiging mo siya binitiwan! Huwag niyo ka namin mag-ina! Manirindig ka sa amin! Sige! Sige! Magkampihan kayo! Pamilya kayo ng mga mapang-api! Layas ka na rito, Norma! Layas!
balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ano? Nagpunta rito sa bahay kanina si Norma? At inaway ka, Mercy? Oo, Saldi. Nasira daw ang buhay niya dahil sa kagagawan mo. Hindi totoo yun. Pinapaniwala mo raw siya na wala kang pananagutan. Hindi kami magkakaroon ng relasyon kung hindi siya nagpakita sa akin ng motibo. Kung nung una pa lang kayo nagkakilala, inamin mo na sa kanyang pamilyado ka. Hindi raw siya makikipagrelasyon sa iyo. Hindi raw siya gaga na magpapaloko sa iyo. Mercy. Babae rin ako, Saldi. Naiintindihan ko si Norma. Kung nagtapat ka agad sa kanya na may asawa ka, hindi naman siya magtitiwala sa iyo. Hindi siya magpapaubaya. Pero sinamantala mo naging paghanga niya sa iyo. At isa kang oportunista. Mapagsamantala. Pinagsisisihan ko ng naging pagkakamali ko, Mercy. Humingi na ako ng tawad sa iyo. Pinatawad mo na ako. Nagkasundo na tayo. Nagtulungang mailagay sa ayos ang ating pagsasama. Ang buhay ng ating pamilya. Naaawa ako kay Norma. Kalimutan na natin siya. At naaawa ako sa naging anak mo sa kanya. Huwag na nating hayaang maging magulo pang buhay natin ng dahil sa kanila. Kung wala kang awa, kung wala kang konsensya, Saldi, ako meron. Mercy. Magkaroon lang ako ng pagkakataon. Tutulungan ko si Norma. Lalo na ang naging anak mo sa kanya. Sabi sa akin ng kasama kong boy sa car wash, nung minsang naliligo ako sa loob ng banyo, may babae naghanap daw sa akin na nakipag-usap daw kay Sir Saldi. Pero paglabas ko ng CR, wala na yung babae at si Sir Saldi. Sino kaya yung babaeng naghahanap sa akin? Kung makapaglakad ka, Juan, para kang hindi taga-squatter Ha? Kung aasarin mo na naman ako... Hindi kita inaasar. Sinasabi ko lang na mula nang makapagtrabaho sa car wash, naging maayos na ang bihis mo. At pati lakad mo. Lakad na sensado. Talagang balak kong umasenso balang araw. Kaya nga pangarap ko makapag-aral at makapagtapos ang pagdodoktor. Ano? Magdodoktor ka? Doktor? Bakit? Walang masamang mangarap. Ayun, kahit anong gawin mo, malabong maging doktor ka. Pwede, konduktor sa bus. Mangarap ka rin. Para balang araw magbago ang buhay mo. Umasenso ka. Hindi ako nangangarap dahil alam kong malabong nang magbago ang buhay ko. Kontento ka nang maging standby habang buhay? Tayong mga taga rito sa squatter, walang karapatang mangarap. Dahil kahit anong gawin natin, hindi magbabago ang buhay natin. Hindi tayo aasenso. Wala tayong mararating. Kaya ikaw, Juan, kalimutan mo na ang pangarap mo. Pare-pareho tayong mamamatay na mahirap. Baka nga mamatay pa tayo sa gutom. Juan, huwag ka maniwala kay Imo, ha? Ate Pia, hindi naman ako naniniwala sa kanya eh. Alam mo, kahit lumaki ka rito sa squatter, may pag-asang magbagong buhay mo. May pag-asang matupad ang pangarap mo. Lalo pa, at makikilala mong tunay mong ama. Ate Pia, may balita ka na ba? Ha? Alam mo na ba kung sino ang tunay kong ama? Ipagtapat kaya kay Juan ng kaibigan niyang si Pia na ang tunay niyang ama ay ang mayamang si Saldi Crisostomo. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Pador, M. Royales. Mga ginintuang kasaysayan.
Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Juan? Uy, bakit ka umiiyak? Ate Pia, Bakit may bag na nakasukbit dyan sa likod mo? pinalayas ako sa amin ng inay ko. Ha? Nakiusap ako. Nagmakaawa. Pero kahit anong sabihin ko, hindi ako pinagbuksan ng pinto ni inay. Bakit? Anong nagawa mong kasalanan? Wala. Galit sa akin ang inay at itay ko dahil ako raw ang buhay na tagapagpaalala sa kanila na naapi sila ng tunay kong ama. Kaya ayaw na nila akong makita. Ayaw na nila akong makasama. Juan, Buwisit raw ako sa buhay nila. Ako raw ang dahilan kaya naging suga pa si itay sa alak. At kaya naging suga pa si inay sa sugal. Malas raw ako sa kanila. Saksakan ng malas. hindi ka malas. Masakit na, Ate Pia. Masakit. Napakasakit sa akin na mapaiwalay ako kina inay at itay. Kahit malupit sila sa akin, kahit hindi nila ako mahal, mahal ko sila. Mahal na mahal. Kung may maitutulong lang ako sa'yo, gagawin ko. Naaawa ako sa'yo. Awa ako sa'yo. Salamat, Ate Pia. Sa lahat ng awa at pagmamalasakit mo sa akin. Hindi kita makakalimutan kahit saan ako makarating. Sige, Ate Pia. Aalis na ako. Saan ka pupunta? Hindi ko alam. Hahanapin ko ang tunay kong ama. Hahanapin ko siya. Kahit saan. Juan! Juan! Ate Pia, Huwag mo nang hanapin ang tunay mong ama. Alam ko na kung sino siya. sinong tunay kong ama? Sino, Ate Pia? Sino? Juan! Juan! Itay, Buti, nabutan kita. bakit po itay? Nagbago na po ba ang isip ng inay? Hindi niyo na po ba ako palalayasin? Pauuwi niyo na po uli ako sa atin? Hindi. Hindi po. Sasabihin ko lang sa'yo kung sino ang tunay mong ama. Kilala ko na po siya, itay. At ibibiling ko lang sa'yo na dapat mong gantihan ang lahat ng utang na loob mo sa amin ng inay mo. Sa lahat ng pagod, hirap at gastos namin sa'yo mula nung maliit ka pa hanggang ngayon. Sa lahat-lahat. Huwag po kayong mag-alala. Sisikapin ko pong mabayaran ang lahat ng pagod, hirap at gastos niyo po sa akin. Dapat. Hihintayin namin yan. Opo. Sige, lumakad ka na. Paalam po, itay. Madilin mo pagbabayad sa amin, Juan, ha? Para may panginom ako at may pansugal ang inay mo. Oh, Juan. Ano ginagawa mo rito sa labas ng gate? Dapat naroon ka sa pwesto natin ng car wash. Nagpunta po ako rito sa bahay niyo
Kasi sabi po ng inay ko, kayo raw po ang tunay kong ama. Ikaw? Ikaw ang anak ni Norma? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Nasaan? Asan yung nagpakilalang anak mo sa ibang babae, Saldi? Nasa labas ng gate. O bakit hindi mo pinapasok? Dapat mo munang malaman ang tungkol sa kanya para mapag-usapan natin kung ano nararapat. Ano pang pag-uusapan natin? Iisa ang dahilan kaya nagpakilala sa iyong anak mo. Kaya siya naparito dahil kailangan niya ang tulong mo. Mercy, Wala kang magiging problema sa akin. Matagal na kitang napatawad sa naging pagkakamali mo nung araw. Matagal ko nang kinalimutan ng nakaraan. At maiintindihan ko kung itutuwid mo naging pagkakamali mo. Kung pupunan mo ang mga pagkukulang mo sa iyong anak sa labas. tatanggapin ba natin siya rito sa poder natin? Bakit hindi? Walang kasalanan ng anak mo sa naging pagkakamali niyo ng kanyang ina. Matagal mo na siya napabayaan, Saldi. Kailangan niya ng kalinga ng tunay niyang ama. Kaya mula ngayon, dito na siya titira sa atin at makakabilang na siya sa ating pamilya. No, Mami. Hindi ako papayag na tumira dito sa bahay natin ang anak ni Daddy sa labas. Ako man po, Mami. Ayoko mapabilang sa family natin ng anak sa labas ni Daddy. Joel, Natalie, Ano na lang ang sasabihin sa atin ng mga kakilala at kaibigan? Mami, kapag kinupkup niyo po ang anak sa labas ni Daddy, mapupulan tayo ng marami. nagkasundo na kami ng daddy niyo. Bakit tayo dadamay ni Daddy sa naging mali niya nung araw? Unfair naman yun, Mami. Huwag po kayong pumayag sa gusto ng Daddy. Hindi lang gusto ng daddy niyo ang pagkup-kup natin sa anak niya sa iba. Yun din ang pasya ko. Pero Mami... At hindi na yun magbabago. Unfair kayo, Mami. Walang kasalanan ng anak ng daddy niyo sa ibang babae. Hindi niya kasalanan maging anak siya sa pagkakasala. Na maging illegitimate child. Kawawa siya. Kawawang kawawa. Kaya kukup-kupin natin siya. Sa ayaw at sa gusto niyo. Akala ko pa naman, Joel, napatrouble ka. Kaya pagdating mo dito sa skinita, salubong ang mga kilay mo. Buti pa nga, napatrouble ako mo. Kasi alam ko, kahit kanino ako mapatrouble, nasa likod kita. O syempre naman, magkatropa tayo eh. Pero mas mabigat pa sa napatrouble ako ang nangyari. Kasi kinupkup ng airmat at airpat mo ang anak sa labas ang daddy mo? Oo, gaya nga ng sinabi ko sa'yo, nakatira na siya sa bahay namin ngayon. At alam mo ba kung sino ang anak sa labas ng daddy ko? O sino? Si Juan! Nagtaga rito sa squatter. Ha? Yung kaibigan ni Pia? Siya nga. Oh, bakit ka tumatawa? Eh, sino ba naman ang mag-aakala na ang mas patay gutom pa sa akin, magiging anak pala ng mayaman na gaya ng daddy mo? At magiging kapatid mo pa? Hindi ko kinikilalang kapatid ng Juan na yun. At hindi ko siya maaaring kilalaning kapatid kailanman. Ay, Joel. Imo, hindi dapat magtagal ang Juan na yun sa bahay namin. Palalayasin ko siya doon. Palalayasin ko siya. Mangyari na ang mangyari. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang,
Mga ginintuang kasaysayan. Juan! Ate Natalie, Hoy! Huwag mo ako matawag-tawag na ate. Nakalibadbaran ako. sabi ni Mami gumalang daw ako sa inyo ni Kuya Joel. Kasi nakakatanda ko kayong kapatid. Kami lang ni Joel ang magkapatid, ano? Sumusunod lang ako sa mga bilin sa akin ni Mami. Kapag wala dito sa bahay si Mami, huwag mong sundin yung mga bili niya sa'yo. Kami ni Joel ang sundin mo. May iuutos ka ba sa akin? Lalapit ba ako sa'yo kung wala? Sige, sabihin mo lang. At pagkatapos ko magdilig ng mga halaman, gagawin ko na. Tigilin mo muna yung pagdidilig. Umakyat ka dun sa puno ng nyog. Kumuha ka ng mga buko. Ano? Hindi ako marunong umakyat sa puno ng nyug. Problema mo na yun. Baka mahulog ako. Buti nga kung mahulog ka. Para matapos ng problema namin ni Joel sa'yo. Akyat na sa puno! Pero... Ayaw mo ako sundin? Diyan ka sa swimming pool! Ate Natalie! Bakit mo ako tinulak dito sa swimming pool? Maligo ka! Dahil ang baho ng sigaw ng katawan mo, amoy is squatter! Hindi ako marunong lumangoy! Lulubog ako! Malulunod ako! Hoy! Bastos ka! Sorry, Kuya Joel. Hindi ko napigilan ang pagbahing sa tabi mo kasi sinipon ako nang mahulog ako sa swimming pool. Buti na lang napakapit ako sa gilid ng pool kaya hindi ako nalunod. Nangangatwirang ka pa! Kuya Joel! Hindi lang batok na yung patitikim ko sa'yo. Para magtanda ka, sisikmuraan kita! Sige! Mamilipit ka! Mangisay ka! Mamatay ka na! Ulol! Makatagal kaya si Juan sa pagmamalupit sa kanya ng mga kapatid niya sa ama na sina Joel at Natalie. M. Royales, mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Joel, Natalie, hindi na ba kayo naawa kay Juan? Mami, ano po bang problema? Wala naman po kami ginagawang masama doon sa anak ni Daddy sa labas. Huwag niyo nang banggitin ang salitang yan. Sorry po. Ilang ulit ko bang sasabihin sa inyo na ituring yung tunay na kapatid si Juan dahil kapatid niyo siya sa ama. Dugo siya ng daddy niyo, kaya kadugo niyo rin siya. Sinusunod naman po namin kayo, Mami, ah. Hindi niyo ako sinusunod. Inaapi niyo si Juan. Bakit? Ano ba sinumbong niya sa inyo? Walang isinusumbong si Juan sa akin. Sinagot lamang niya ang tanong ko kung bakit bigla siyang sinipon at kung bakit mayroon siyang pasa. Nagsabi siya ng totoo. Dahil sinusunod niya ang biling ko na huwag siya magkakaila o magsisinungaling sa akin. Mula na matira sa atin si Juan, lagi nyo na lang siyang kinakampihan. Lagi na lang kami ni Joel ang kinagagalitan niyo. Kayo ang pinagsasabihan ko. Dahil kayong gumagawa ng hindi tama. At para maituwid nyo at maitama ang mga pagkakamali nyo. Mami! Awa kayo kay Juan. Matagal na naging kawawa ang buhay niya bago niya nakilala at nakasama ang inyong daddy. Huwag na ninyong dagdagan ang mga pagkukulang sa kanya ng inyong ama. Pakiusap, Joel. Natalie, pakiusap. Oh, Juan, kumusta ka na? Okay lang, Ate Pia. Natutuwa ko na tinawagan mo ako. Kaya nga bago ka umalis dito sa squatter, ibinigay ko sa yung lumang cellphone ko para nagkakatawagan tayo. Maayos ang kalagayan ko rito sa bahay ng daddy ko. Ay, salamat naman. At tinanggap ka ng daddy mo at ng pamilya niya.
Dinidig na ng Diyos ang dasal ko. Yan ang wag mong kakalimutan, Juan. Ang laging magdadasal. Oo, hindi ko nakakalimutan ang bilin mo sa akin. Natutuwa ako na napabuti na yung katayuan mo. At wala nang umaaway, wala nang nananakit sa'yo. Oh, anong Wala, Ate Pia. Juan, huwag mong sabihing may nangaapi at nananakit pa rin sa'yo dyan sa bahay ng daddy mo. Ang mga kapatid ko sa ama. Sino nga sila? Natalie at Joel? Oo. Hindi sila komporme na makasama nila ako sa isang bubong. Kaya pinagmamalupitan ka nila. Okay lang, Ate Pia. Anong okay lang? Mga kapatid ko naman sila sa ama. Kaya kahit anong gawin nilang hindi maganda sa akin, pagpapasensyahan ko na lang. Nako, Juan. Huwag kang magpapaapi. Kapag nasa tama ka, matuto kang lumaban para hindi ka kinakawawa. Oh, Bert. Kumusta ang paghanap mo ng trabaho? Inaalat ako, Norma. Inaalat? Kahit saan ako magpresenta, hindi ako matanggap. Talaga mahirap makatagpo ng trabaho ang gaya mong walang mataas na pinag-aralan. Kaya wag kang mamili ng trabaho kahit construction pasukin mo. Hindi yan ang nasa utak ko. Bakit pa ako magpapakahirap? Pwede namang magpakuya-kuya-kuy na lang tayo rito sa bahay. Anong ikabubuhay natin, Aber? Anong ginagawa ni Juan? Pinalayas na natin ang anak ko. Kahit hindi natin siya kasama, pwede natin siyang maging palabigasan. Dahil mayaman ang pamilya ng kanyang ama. Tatawagan ko si Juan. Hihingi ako sa kanya ng suporta sa atin. Mabuti kung inaabutan siya ng pera ng daddy niya. Kung hindi siya inaabutan ng pera ng ama niya, o edi, nakawan niya para sa atin. Ano? Tuturuan mong magnakaw si Juan? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ate Pia, Huwag kang mamroblema, Juan. tinawagan kita kasi tumawag sa akin ang itay ko. At ang sabi niya, obligasyon ko raw na gumanti sa maraming utang na loob ko sa kanila ng inay ko. Kaya gumawa raw ako ng paraan para maabutan ko sila. Kahit magnakaw daw ako. Ha? Yun naman ang huwag mong gagawin. Talagang hindi, Ate Pia. Kahit magalit sa akin ang inay at itay ko, hindi ko magagawa ang gusto nila. Kahit kailan hindi ko maaatim na magnakaw. Mang Bert, huwag niyo naman po sanang turuan ng hindi mabuti si Juan. Yan pagtitinda mo ng basaan ng atupagin mo, ha? Nagsumbong po sa akin ang kaibigan ko. Tinuturuan niyo raw po siya magnakaw. Kaya nang masalubong ko kayo, naisipan ko... Kahit anong ituro ko kay Juan, wala kang pakialam. Pero kaibigan ko po siya. Ang asawa ko ang ina ni Juan. Pero pinalayas niyo na po siya. Sa tagal ng naging hirap namin kay Juan, may dapat siyang bayaran sa amin ang kanyang ina. Pero Mang Bert... Huwag kang marunong pa sa amin, ha? Hindi ka namin pinakikialaman. Kaya huwag mo kaming pakialaman. Juan, Ate Natalie, di ba inutusan kita? Sabi ko, magwalis ka ng mga tuyong dahon doon sa bubungan. susundin naman kita eh. O bakit nandito ka sa labas ng gate? Inutusan kasi ako ni Kuya Joel na unahin kong bungkalin ng paligid ng mga halaman. Gunggong! Taray ko! Hoy! Bakit sinangkal mo
Ate Pia, At sino kang makikialam sa akin? Kaibigan ko si Juan, kaya dadalawin ko siya. At kaya hindi ako papayag na apihin mo siya. Ate Pia, siya si Ate Natalie. Siya ang panganay na anak ng daddy ko. Kahit sino pa siya, Juan. Hindi tama na basta sasaktan ka na lang niya. Sobra siya. Hindi ko mo anak mayaman siya, mang-aapi na siya. At ikaw pang kapatid niya, ang sasaktan niya. Gaga ka pala eh! Ikaw ang gaga! Huwag mo akong pandinatan, ano? Aray ko! Ay, hindi lang ikaw ang marunong manambal! Ate Pia! Huwag ka sabay! Ate Natalie, tama na! Awan na! Tama na! Kailan ka! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mami! Kaibigan ni Juan ang umaway sa akin! Ate Natalie, mabait si Ate Pia. Hindi lang kayo nagkaintindihan. O natural lang na ipagtanggol at kampihan mong toilet mong galing sa squatter! Natalie, hindi ko mo galing sa squatter, aawayin mo na. O yan na naman kayo, Mami! Mami, ibang tao na naman pong kinakampihan nyo. Wala akong pinapanigan. Ang sinasabi ko at gusto kong mangyari, huwag kayong basta makikipag-away. Kung nagkataon nandito pang Pia na yung pag-uwi ko, hindi ako papayag na saktan niya si Ate Natalie. Parang gusto mo ang tulungan ng Juan na ito, yung kaibigan niya. Hindi, Ate Natalie. Umawat lang ako sa inyo ni Ate Pia. Kahit sinong umaway kay Ate Natalie, dapat siya ang kampihan at tulungan mo, Juan. Dahil dito ka nakatira sa amin. Ang dapat at tama, huwag kayong makipag-away kahit kanino. Natalie, Joel, Sige. Kami na lang lagi ni Joel pagsabihan niyo, Mami. At lagi niyo lang kampihan ng Juan na yan. ano mo ito? Hoy! Joel! Natalie! Hindi mo yung dalawang yan? Mami, pasensya na po. Wala kang kasalanan. Dahil po sa akin, parang nagtampo po si na Ate Natalie at Kuya Joel. Huwag mo silang intindihin. Baka kasundo mo rin sila, Juan. Iyan po ang pagsisikapan ko, Mami. Gagawin ko po ang lahat para wala kayong pagsisihan ni Daddy sa pagkup-kup niyo sa akin. Kahit kailan, Joel, hindi ko makakagaanan ng loob ang Juan na yun. Tulad ng gusto mangyari ni Mami. Pareho lang tayo, ate. Mula nang dito siya tumira, lagi na lang siya kinakampihan ni Mami. Para tuloy siya ang tunay na anak ni Mami. At tayo, hindi. Kung ako lang masusunod, palalayasin kong Juan na yun. Ate, pwedeng mangyari yan. Paano? May plano ako. Mapapalayas na dito sa atin si Juan. Makukulong pa siya. Ano ang masamang plano kay Juan ng kapatid niya sa ama na si Joel? Mga nagsiganap, General, mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ano? Juan? Tinawagan ka na naman ng itay birth mo? Oo, Ate Pia. Kaya tinawagan kita. At kinukulit ka niyang magnakaw. Kung sa ibang tao, hindi ko magawang magnakaw. Sa tunay ko pa kayang ama. Kahit kulitin ka niya ng kulitin, ha? Huwag mo siyang sundin. Kung pwede nga lang na huwag siyang sagutin kapag tumatawag eh. May paraan para hindi ka niya makulit pa. Anong paraan, Ate Pia? Eh di magpalit ka ng SIM card ng cellphone mo. Sige, susundin kita. Pero, ipaalam mo sa akin ng bagong SIM card mo, ha?
para magkatawagan pa rin tayo. Oo naman. Ate Pia, sige na kasi maglilinis pa ako ng banyo. O sige, mag-iingat ka lagi. Ikaw rin. Bye. Bye! Sigurado ko na si konduktor na naman ang kausap mo sa telepono, ano, Pia? Sinong konduktor? Eh, sino pa? Eh, di si Juan. Ang taas mangarap ng kumag na yon. Galing lang dito sa squatter, eh, gusto maging doktor. Mas bagay naman sa kanya maging konduktor. Imo, talagang mataas ang pangarap ni Juan. Pero malamang maabot niya at matupad yun. Dahil nakatira na siya sa poder na kanyang tunay na ama na mayaman. Hindi ko mo nasampid si Juan sa mayaman, makakapag-doktor na siya. Parang ikaw, kahit anong gawin mo, habang panahon ka na lang magtitinda ng basahan. Piyang basahan! Hoy! Ikaw ang habang panahon na lang magiging standby kasi wala kang pangarap. Emong tambay! Tambay! Buisit talaga yung anak mo, Norma. Wala na siya sa poder natin. Nabubwisit ka pa sa kanya? Noong isang araw ko pa siya tinawagan at sinabihang magnakaw sa tinitiran niya. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Ay, malamang, hindi ka niya sinunod. Kaya nga gusto ko siya tawagan uli at kagalitan. Hindi ko na siya makontak eh. Mahirap mo na siyang mapasunod sa gusto mo dahil wala na siya sa poder natin. Kung nagkataong hindi mo siya pinalayas, makatitikim na naman sa akin yan ng gulpi. Pag nakita ko siya, magugulpi ko talaga siya. Juan, kunin mo, oh. May ipabibili po kayo, Mami? Wala. Bakit niyo po ako inabutan ng pera? Para sa'yo yan. 1,000 po ito. Pambili mo ng gusto mo. Salamat po, Mami. Oh, bakit ka napaluha? Kasi po, ngayon lang po ako nakahawak at nagkaroon ng ganitong kalaking pera. Maraming salamat po, Mami. Walang anuman. Naisip ko lang abutan ka para makabili ka naman ng gusto mo para sa sarili mo. Mami, hindi po ako bibili ng para sa sarili ko. Ha? Aanin mo yung pera? Ibibigay ko po sa nanay ko. Oh, Juan. Kahit po wala na ako sa poder nila ni Itay Bert, gusto ko pa rin po silang tulungan. Gaya po ng dati. Kasi kawawa po sila. Madalas wala po silang pera. At madalas wala po silang makain. Napakabuti mong anak, Juan. Napakabuti ng iyong puso. Sa bait mong yan, malamang maging maamo sa iyo ang magandang kapalaran. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Imo, mabuti nandito ka sa eskinita. Alam ko naman kasi na yung ikaw ang nag-aantay, Joel. Mabuti na lang kabisado mong mainipin ako. Paano hindi kita makakabisado? Matagal na tayong magkatropa. Alam kong madalas kang hindi pumapasok sa eskwela mo eh. O siya nga pala, ito order mo. Uy, okay ah. Ayos ang isang bungkos ng marijuana ito ah. Ubos mo na ba yung huling in-order mo sa akin? Di pa. Di naman para sa akin to eh. Para kanina yan. Kay Juan. Naturuan mong umiskor ang kumag na yon? Hindi. O alam ko kasing hindi nagbibisyo yun. Bakit mo siya in-order ng damo? Gagamitin ko ito para mapalaya siya sa bahay namin. Basahan! Bili na kayo ng basahan! Ate Pia! Ay, uy! Juan! Mabuti na pasyal ka dito sa squatter.
Pwede ba namang hindi ako pumasyal rito? Narito ang best friend ko. Best friend mo? Sino? Sino pa? Eh di ikaw. Ate Pia, hinanap talaga kita para pakiusapan. Pakiusapan? Galing kasi ako kina inay. Wala siya roon. Pati si Itay Bert. Aabutan ko sana sila ng 1,000 piso. Binigyan kasi ako ng pera ng Mami Mercy ko. Alam mo, Juan, kung ako ikaw, hindi ko nabibigyan ng perang nanay mo at ang asawa niya. Eh kasi, uubusin lang nilang pera sa kanilang mga bisyo. Hindi pa rin ba sila nagbabago? Kahit wala na ako sa poder nila? Naku! Hindi! Malabo na sila magbago. Kasi, sagad na yata sa buto nilang kanilang mga bisyo. Bert! Magang umaga, nabuburyong ka. Kasalanan ng Flora na yan, Dado. Ayaw na akong pautangin eh. Kasi hindi pa raw ako nakakabayad sa nautang ko dito sa tindahan niya noong nakaraang araw. Hindi ka lang napautang, nagwawala ka na. Natalsikan tuloy ako ng bubog ng boteng ibinato mo sa kalsada. Ungas ka. Oy, Dado. Huwag mo akong matawag-tawag na ungas, ha? Baka kahit magkalugar tayo, masa pa kita. O subukan mo kung kaya mo. Naghahamong ka pa, ha? Lagpas yung suntok mo. Ganito ang damang pagsuntok. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Kumusta ang pag-aaral mo, Joel? Okay lang po, Daddy. Dapat. Dahil ikaw inaasahan kong tutupad sa pangarap ko na hindi ko nagawa nung araw. Daddy, ilang beses niyo na pong sinabi sa akin. Inuulit-ulit ko sa iyo para matandaan mo. Dahil ayokong mabigo ang pangarap kong magkaroon ng doktor sa pamilya natin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Sige, lalakad na ako. Baka mahuli ako sa appointment ko. Teka, Daddy. May kailangan ka? Wala po. May importante na ako ipapaalam sa inyo. Tungkol saan? Tungkol po sa masamang bisyo ni Juan. Si Juan? Nagbibisyo? Opo. Gumagamit po ang anak ninyo sa labas ng marijuana. Kuya Joel, nagkakamali ka. Huwag ka nang magsinungaling, Juan. Hindi ko isasama dito si Daddy sa kwarto mo kung hindi ko nabisto ang kalokohan mo. Pero hindi totoong ibinibintang mo sa akin. Hindi ka totoong gumagamit ng marijuana, Juan? Hindi po, Daddy. Sa lahat ng ayoko, ang malaman kong meron dito sa pamamahay ko na may masamang bisyo. Magkakaila ka pa kasi, bistado ka na. Itong bag mo. Anong gagawin mo sa bag ko? Di bubuksan ko sa harap ni Daddy para hindi mo may kaila ang kalokohan mo. Mga damit ko lang ang laman ng bag na yan. Mga damit? Ito. Ano tong nasa bag mo? Ha? Ano to? Isang bungkos na marijuana yan. Paano nagkaroon yan sa bag ko? Nagmamaang-maang ka pa eh. Ito ang katibayan na nagbibiso ka. Umamin ka na, Juan. Adik ka sa damo. Adik ka! Mangyari kaya ang gusto ni Joel na mapalaya sa kanilang tahanan si Juan? Mga nagsiganap, M. Royales. Mga ginintuang kasaysayan.